isa ko pong makatipid kang kuryente you, sasawa na ko pong mamayad bulan-bulan, then go solar. Install muna, gamit muna. Yes. If it's 100% working, doon pa lang magbabayad. Exactly. At zero bill ulit na banggit. Zero bill. Hi, we're in Pampanga. Welcome to Rentex Solar. Ano Babo Kabalen, welcome to Where in Pampanga. Guys, para sa video na to, pag-usapan po natin ang isa sa mga hot topic natin ngayon. Ito ay ang renewable energy. So kasama natin ngayon si Ma'am Lagun from Rentec. Hello viewers, my name is Lagun Arnold. I'm one of the founders of Rentex Solar. Tell me more about Rentec, ma'am. So we started 14 years ago. It was actually my husband is the brains behind the company. Siya po ang nakaisip nito. So what sets Rentex Solar apart from other companies is that we have an office and yung knowledge namin is for 14 years na yung experience. Yes. It speaks para sa akin, no, credibility and experience. They have been trusting you for More than a decade. more than a decade. No? So, ano po yung nagpa-sustain sa inyo, ma'am? Well, kami kasi wala kaming advertisement talaga. The only advertisement that we have is coming also from our clients, which is word of mouth. So more on referral po. Alright, so kasama natin dito si Ma'am Kelly. So, a little bit office tour tayo dito sa may Rentec. So, Ma'am, tour mo naman kami dito sa office nyo. Okay, so as you can see naman po, napaka-homey ng aming office. Ang una pong bubungad sa inyo is si Miss Joanna, our office manager. Hello! Okay, and then kapag may mga technical questions po kayo, meron naman po kaming engineer. Just Engineer Nicole, our solar energy engineer. So, at the same time din, Ma'am, makikita dito yung mga sample ng mga solar panels and mga other products nyo. Yes. May makikita po kayo agad dito ng mga solar panels. And then, syempre, user po kami. Meron po kaming naka-install dito na solar inverter. So, let's check it naman. Yes. Yan. So, dito, Ma'am, ano yung mga type of inverters natin dito? Actually, ito po is mga grid-tie inverter. Hindi po kami naka-hybrid dito dahil meron po kaming solar aircon na hindi na po namin need ng battery to back up our office. So, kahit wala pong power, meron po kaming aircon dito sa office. So, guys, no need for generator na, di ba? Yes. Kasi solar pa lang, buhay na yung bahay. Okay, so let's talk about your products. What do you Our lowest system is actually the 6 kilowatt grid-tied system. We're actually back on promo with that system. It's only for 170,000 pesos. It's an all-in package. When you say all-in, materials, installation, and even for the net metering. Hassle-free kami. Kasi kami rin ang naglalakad sa LGU and sa DU, which is Spelapco, Angeles Electric, Pelco 1, Pelco 2, Pelco 3, Presco. Yes, yes. Those who are new in solar energy, ano po ba yung net metering? Net metering is the term when you sell your excess power coming from the solar to the grid. Yun yung nagbebenta ka ng excess ng solar mo sa grid. So, bibenta mo siya doon. If it's a grid-tied system, hindi siya na-store. During the day, gagamitin mo yung iba, and the excess will be sold to the grid, which they can then offset for the nighttime usage. So, the zero bill is possible with that system na may net metering. Zero bill ulit na banggit Zero niyo yan. bill. So how does it work? Paano ba yung zero bill na yan? So first, we have to diagnose the bill of the client. We have to see the kilowatt hour usage per month yung average nila. And then that's the time we propose the right system size for the client. Kung target nila zero bill, we can do that. So eventually, ma'am, dun sa account natin, dun sa may electric company, na-accumulate yun over time. Yes, kung may excess. O kung may excess. And then nagagamit natin yun, sabi mo kanina, parang rainy day. During the rainy day kasi, contrary to popular belief, na wala ng harvest sa solar, meron pa rin pero konti na lang siya. Lesser siya. Although may nabato ka doon, may naipon ka nga na excess, that's the time you use that. That's the time you use the excess power. So at least parang meron na tayong naibangko dun sa electric company. Yes, exactly, sir. Tama. So at the same time, ma'am, ano pa ba yung mga products natin dito? Actually, meron din po kami dito mga solar inverters. Meron po kaming iba't ibang brands like Solis, Deye, Huawei, and Solax. Pwede po kayong
bumili dito sa aming office. Dahil hindi lang po kami for installation but supply din po kami dito. Wow. Sa mga installers po dyan, pwede po kayong bumili sa office namin. Kompleto po kami ng mga gamit para sa solar installation. Actually, this is our top 1 na brand na ginagamit. Solis po siya. So sa mga nagdi-DIY o sa mga gusto makatipid ng konti, pwede silang bumili dito, no, ma'am? Yes. So any solar materials or equipment na kailangan nyo for building a solar energy for your home, available dito sa may Rentec. So syempre, curious din ako, ano ba yung mga solar panels na ginagamit natin dito? Oh, actually, ang available po naming solar panel, makikita nyo po dito. Meron po kaming storage dito ng solar panels. Yan po. Ang daming solar panels pala Welcome dito. po sa aming storage area, mga solar panels. So these are Trina Solar 600 watts. Bifacial na po ito. Ito po yung new technology ngayon ng solar panels. And then as you can see nga po, sabi ko nga po, hindi lang po kami installation but supply. Ito po yung mga railings namin. Ayan po. So meron din po kami yung mga railings na nakastock dito. Ayan. And then, as of now, ang kinikater po namin ngayon ay Trina Solar. But then, hindi lang po kasi Trina Solar ang brands po namin ginagamit. Gumagamit din po kami ng Canadian Solar, Jinko Solar, AE Solar. Ayan po, marami po kaming brands na kinikater dito. So, Not just Trina. This is the newest na ba, ma'am? Yes, as you can see, yung back glass ng solar panels natin is almost the same with the front glass niya. Dahil dual glass nga po siya. Wow, so ito yung mga bagong solar. So, Yes. kumbaga sa back and front yung mga panels niya. Yes. So, Actually, mas ito maraming kasi, sir, absorption na kukuha niya. Exactly. Kung kuha mo, may additional kasi siyang nadadagdag na power pa. Besides sa kunyari, ito po ay 600 watts. So, meron po siyang additional 5% up to 20% na additional power po. Depende po yan sa pagkakamount natin. Mostly po, ginagamit po yun sa mga ground mount para po ma-achieve natin yung higher na power ng solar. Pag kinuha nyo po yung package price po namin lahat, free na po lahat yun. All-in package po siya. But then po kapag solar panels lang po or supply, hindi po kasama yung labor. Hindi po siya free. So, meron din po kaming ina-offer na installation lang po sa amin. Yeah, so I heard also, ma'am, meron din kayong parang mga cleaning when it comes sa panels. Every kailan ba Yes. linilinis yung mga panels natin? Actually po nga, yung cleaning po, meron po kaming free cleaning for 2 years. That's annually. So, once a year po yung free cleaning natin. But then, after po ng 2 taon na free cleaning po natin, meron po kaming ino-offer na cleaning po, 3,000 pesos only po. So, gaano ba ka-importante yung cleaning, ma'am? Importante siya kasi nga po, dahil nga po glass itong solar panels natin, tas nasa area po tayo na medyo maalikabok dito sa Pampanga. So, iipon po dito yung mga alikabok, malaking factor po siya sa nakakababa ng production ng solar natin. So yun po, need po siyang malinis once a year. Recommend yung mga client namin na before summer. Kasi sa summer, mataas yung production ng solar natin. Para Yes. mas malaki Yes, yung... para mas malaki po yung harvest ng solar panels natin during summer. Kung kami po ang mapipili nyo na solar company, we will be having a contract signing. In that contract po, nakasulat ang 5 years workmanship, 25 years warranty for the panels, 5 years replacement on some of our inverters. That's why I'm very confident sa mga products namin, we give away 25 years warranty on the panels. Okay. I'm actually using the same product for my house. Okay. So ganun ako confident. How long have you been a net metered consumer? For almost 7 years now, zero then? bill po ang house namin. Grabe. Paano naman yung payment terms po natin dito? Actually po, we don't get any down payment. Ang ginagawa po namin, we install the system first. And when it's already commissioned, up and running, pag na-turn over na po namin, that's the time we get the full amount. It's either bank transfer, check, ganun po siya. Wow. So meaning, install muna, gamit muna. Yes. If it's 100% working, dun pa lang magbabayad. Exactly. At least iwas scam or budol. No? Yeah. Ano naman? For more information, how can they contact you? Where are we located po in Angeles City? We are located at Philam Friendship Highway, next to Clean Fuel. Malapit din po kami sa gate ng Mansfield. You can also Google us,
makikita nyo rin po sa maps yung location namin. We also have our Facebook page, Rentex Solar Energy Shop, and our contact number is 0930-653-0662. Nung bisa ko pong makatipid kang kuryente sasawa na ko pong mamayad bulan-bulan, then go solar. Choose Rentex. I'm super thankful sa Rentex Solar Energy Shop kay Lagun at kay Dovin at sa buong team nito. Ever since kasi na nagpa-install ako ng solar system sa kanila, sa shop namin dito at sa bahay, sobrang laki ng nabawas ng electric bill ko. Sa bahay nga namin, almost zero bill pa buwan-buwan eh. Hindi ko inakala na ganito kalaki ang matitipid ko buwan-buwan. Ang galing din ng service nila. Very professional and accommodating ang staff. Maayos silang kausap, on time mag-install, at tinuturo talaga nila ng maayos kung paano gamitin at i-monitor ang system. Highly recommended ang Rentex sa lahat ng gustong makatipid sa kuryente at makatulong sa environment. Saludo ako sa inyong lahat.